Pinasang oras po 6.41 ng gabi. Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga payo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang panyera ng bayan, si Attorney Camp. Cheryl at Dami Molina Dos Kumpanyeras sa DZRH Radio DZRH TV at DZRH Online Bago mo kasuhan, bago ka pumirma Bago ka makipagkasundo, makinig muna sa Dos Kumpanyeras Dos Kumpanyeras Magandang gabi Pilipinas, ito pa ang programang Dos Kumpanyeras At kami po ang inyong mga nakakasama tonight ang mga panyera ng bayan. Ako po si Attorney Rina Seco. Ako po si Attorney Cam. Para sa DZRH Dos Kumpanyeras, una sa Pilipinas, una, una sa, sa, Pilipino. Pilipino. Dos Kumpanyeras. Magandang gabi po sa inyong lahat. Excited na ba sa swell day tomorrow? Oo, oh, yung iba dyan. Petso de peligro kasi, Attorney Cam. Mm. Oh, Ito yung mga panahon na kailangan nating kumapit. Mm -hmm. <laughs> mm -hmm. Either sa kaopisina, mm -hmm. pahiram muna dyan. Mm -hmm. Basta, ang importante lang naman eh binabayaran. Mm -hmm. Oo. Anyway, maganda po ang ating talakayan nuno. Ito supposedly, ito po ay continuation after ng uh, SONA ni Pangulong uh, BBM at bago mag uh, pumutok yung anong tawag doon attorney camp, bago pa pumutok, uh, bago pa yung bagyo. 'Di ba? Mm -hmm. We were talking about donation. So supposedly ito po yung talakayan natin. Ito po ay uh, padala sa atin ni Peter Tison. Uh, I hope you're watching tonight. Uh, ah, tama. Tonight. <laughs> kasi ito ay after noong discussion ni Atornicam, ano, eh, ito ay message niya sa atin. So, ang tanong niya, eh, actually, mahaba-haba po ito. Sinamarize ko na lang para, kasi hindi magkakasya sa crawler. Baka <laughs> hindi na natin mabasa. Sabi niya, Atornicam, di ba pinadala ko sa'yo yung screenshot? Yes, Pakibasa um, mo nga. Ano ko nga uh, ba, ang ng screenshot ni Panyera, <laughs> o. Oh, At uh, ito, pag uh, binasa po natin, Tsaka may pagka, uh, ano kasi, yung masyadong abbreviated uh -huh. yung mga text messages. No? Ayan, basahin oh. ko. Oh, sige, go. Ayan, sabi niya, good evening po, attorney. Ask ko lang po about sa lupa ng mama ko na binigay daw po sa pamangkin niya. Pero, hindi naman. Ah. May deed of donation po. May pirma ni mama. Paan makakapirma? Eh, hindi po naman... Marunong sumulat si Mama. Ayan. Inari na po nila at napatituluhan pa at pinapaalis na po nila kami ni Mama sa lupa na wala kaming malilipatan. May habol po ba kami? Please po, tulungan niyo po kami. Okay. Dos compañeras. Peter Tison, I hope you are watching tonight. Pero in, ito po, nakalagay sa crawler. Matang naririnig ko pa rin yung boses. Naririnig ko yung... Sound. Music. Oh, Oo. Oh, uh, masyadong malakas. Ano? Naka-off na ako. <laughs> naka- nakababa na dito. But anyway, so yun po. So, sinamarize na lahat. Eh, no? Napatitulahan nila ang lupa ng mama ko gamit mm. ang packing deed of donation at pinapaalis na nila kami ngayon. Ano yeah. ang pwede kong gawin? Ganun na lang sinimplify kasi masyadong mahaba. Mm -hmm. No? Para din mas madaling maintindihan kasi yung text messages ay, ay yung text message. Uh, no, no. no private message ay abbreviated po. Mas mahirap pang intindihin. Ano? So yan po ang tatalakay natin tonight. At syempre, kung kayo po ay nasa parehong sitwasyon o may mga kakilala kayo, ay pwede po ninyong i-share ang ating talakayan tonight para kapulutan ng aral. Hindi man ito mismo yung kailangan ninyong gawin, pero at least may idea kayo kung halimbawa ay dudulog kayo sa abogado. Alam po ninyo kung ano yung i-explore ninyo ng mga possibilities. Mm -hmm. Of course, wala pong substitute sa pagkonsulta ng personal face to face no sa abogado dahil yun po yung, yung kailangan niyo sakaling dudulog na po kayo sa korte ayan dos kumpani Pero baka po may mga importanteng impormasyon na mapulot kayo tonight na magagamit din ninyo. Mm, tsaka ma-realize po ninyo na minsan talaga masakit ang katotohanan na ang mga kamag-anak po natin ang siyang nandadaya sa atin, di ba? <laughs> oh, oh, Kasi kaya, silang may kakayahan na gumaya ng iyong pinma. Oh, sila yung nakakakita ng mga papeles mo. Mga papeles mo, mo oh, mga oh. IDs mo oh, oh. na picturean mm, di ba? Napakasakit, mm, mm, mm. di ba? Oh, oh. Sila yung mas may access sa mga impormasyon tungkol sa Hmm. Kaya nga po ano paalala ko lang attorney Kamano. Marami sa atin kapag ka nagbi-birthday, ay on exact date nakalagay doon birthday on ganito. Alam nyo po, pag napag-connect connect ninyo ang mga impormasyon ng bawat na, natin, paunti-unti, madali na pong mapeke ang ating identity at ngayon, usong-uso yung uh, identity theft attorney, hmm. ka man, no. kaya nga po yung middle name, huwag nyo na pong ilalagay, okay. o kaya naman minsan nilalagay nyo pa doon yung passport ninyo, o kaya nila, nilalagay nyo pa yung kung, uh, kung national saan. School, ID. Yes, oh. National ID. Yes, nakuha ko yung national ID. Piniturang oh, oh. pa yung buong oh, information. Oh. So, Uh, minsan, paunti-unti, kahit hindi sabay-sabay ninyong yes. imporm yung impormasyon na yan na uh, ini-expose sa social media, madali pong i-gather, no? Kaya po, ingat kayo dahil baka mamaya, yung impormasyon ninyo ay ginagamit na, no? Natatandaan nyo, yung nagkaroon ng uh, testimonya ang isang Navy officer ba ito, mm -hmm. no? Isang babaeng sundalo na ginamit daw ang kanyang identity para bilang isang incorporator sa Pogo, de ba? So, marami po ang posibleng mangyari na kababalaghan o scam o kalokohan kapag masyado ninyong ini-expose ang personal na mga detalye ninyo. Dos kumpay. Kaya paalala kahit po dito sa ating page, 'no? Huwag po ninyong ilalagay dyan ang inyong mobile number at baka po ma ma maging ano pa, maging uh, avenue pa or maging uh, daan pa itong Dos Kumpanya sa na pagbibigay ng informasyon na ma ay mapahamak pa kayo Mapay. wag pong masyadong magbibigay ng mga personal na informasyon para mapangalagaan ang inyong identity. Ayan. Dos Company. So before we start, Atty. Cam, saan sila pwedeng magpadala ng kanilang mga questions tonight? Ayan, questions, <laughs> hindi identity. Ha? Ah, ayan, pumunta po kayo sa aming nga uh, social media platforms. Uh, ang Facebook namin, live na live po kami, DZRH News, DZRH News Television at DZRH Dos Kumpanyaras Facebook page. Ganon din po sa aming YouTube. Hanapin nyo lamang po DZRH TV 4K live stream. Yes, thank you very much, mm -hmm. Atty. Cam. At syempre, magandang gabi po sa lahat ng mga nanunood sa atin. Si Miss Joy Garimbao dyan sa Michigan, Ray Mendoza at uh, si, uh, ay yung iba kasi, ibang messages na ito. Ano? Ramel Maluto sa Gimaras, Renato si ano yun? <laughs> Eduardo Narvaez at Yvette Squeta. Si Irene Almada. Pero Irene, parang matagal kang nawala. Ganyan din si Roxanne Cos at Maricor Angeles. Mami Belen Rivera. Gael Enriquez and Mirna de la Cruz. Si Charo Abraham at Facebook uh, ni Roy. Magandang gabi sa inyo. At Raul Destacamento. Rodney UC. Jason Abolencia at Violeta Montecalvo Sambrano. Pagpatuloy mo, Atty. Cam, dahil napakarami pa. Magandang gabi rin po na nanonood sa atin na uh, si uh, R. Guelas Ed, ganun din po si Victorina Gueta, din Herman at Jerry Sumagaysay, maganda magandang gabi kina Nerina Kala at uh, Alfred Bobis. Yeah. Magandang gabi din po sa inyo, uh, Felix Falcotelo, kita Ami Miraflores Garcia at Tracy Simona. Maraming salamat po sa panonood. Uh, Maayong gabi isa tanang mga taga Subbo. Yan. Dos kumpani. Ma imarites ko lang sa iyo attorney. Sige come. nga, gusto ko yan. <laughs> <laughs> sa Cebu kasi, merong isang gay no na pinatayo niya ng dalawang oras yung isang waiter. Okay. Oh, yon dahil tinawag siyang sir. Mm, mm ayun. So medyo ano ito, nag-viral ito sa social media dahil nga nagalit siya, galit na galit siya dahil tinawag siyang sir ng isang waiter. Anong pananaw mo dito? Mm, no. oh, May ganyan palang marites na nag-viral. Oo, natabunan lang ito ng, ano, ng mga ibang mga issues. Pero hanggang ngayon, parang last week or the other week pa sa ito. Ba yan? Sa Cebu ito, Atty. Kam. Mm -hmm. And even call the attention of a lot of uh, yung mga LGBTQ, Atty. Kam, na marami din ang nag-condemn. At parang sa nabasa ko, mas marami ang nagukondem. condemn mm -hmm. no? Kesa sa nagtatanggol sa isang actually a person uh, parang public figure din hindi taga-gobyerno pero nag host host siya ng mga events. Mm. Mm. Dos Ayan. Which reminds me na dapat ay maging ano din tayo. Sensitive din tayo. Mm. No Pero yung paggalang kasi attorney hindi daw kasi siya ginigalang. Ininsulto siya sa pagtawag ng sir sa kanya. Mm. No? Bagaman at kaganda-ganda niya. Kasi nga naman naka full makeup. Ah. Ayan. Pero hindi ko maintindihan yung dalawang oras na pagpapatayo. Mm. Ang ang idea ko kasi ay ang sir hindi man yung sinasadya or whatever mm -hmm. is that Uh, tinawag kang sir kasi iginagalang ka mm. na mali lang yung pronoun mm -mm. pero dapat ay kinorect. Pagkatapos ay natapos na. Mm -mm. Hindi na nagpatayo ng dalawang oras, di ba? Ano sabi ng manager doon? Ah, uh, LGBTQ din yung manager. So nag-issue ng statement tapos na reorienta yung mga tao nila pero may nagbacklash kasi. So sabi nila, eh, pinangangatawan nila yung tao nila na kung ano man, eh, dapat ay hindi ganoon Kasi napahiya ng gusto. Mm -hmm. Nag-ano yan, parang na-traumatized yung waiter. Mm -hmm. Ayan. So... Respeto sa bawat isa. <laughs> anyway, balikan po natin Nag-segue na ako oh, na no? nabanggit ko lang. Kasi hindi natin alam kung uh, 'yung pagkakabanggit ba ng waiter ay provocation o kaya talagang walang malicious intention. Wala, ba mm -hmm. parang parang ang una kasi you normally naman, 'di ba? Ah, ako nga umuwi ako ng marinduke every time na umuwi ako, ang tawag sa akin ng mga pahinante, unang bukas pa lang, "Sir, tatawid." <laughs> Atin, hindi naman ako na i-insulto. <laughs> I mean, Gining-iningitian ko lang. Mm -hmm. Pero pwede natin gawin kasi na i-correct kung ano man ang gusto natin patawag sa atin. Mm -hmm. I-correct natin ang tama, di ba? Mm -hmm. Para kay magpatayo pa ng dalawang oras. Ay, yes. Dos anyway, balik tayo sa ating talakayan. Dahil ang tanong, attorney na patitulahan nila ang lupa ng mama ko gamit ang peking deed of donation at pinapalis na nila kami ngayon. Eh meron din po tayong DZRH Malakas Promo Question at Para sa mga gusto sumali po sa ating DZRH Malakas Question ngayong gabi, 500 pesos po ang uh, nag-aantay sa inyo. Ito po ay uh, syempre in celebration pa rin no extension ng ating anniversary dahil 85 na tayo. Uh -huh. Ang question natin kung walang automatic revocation hanggang kailan? pwedeng bawiin ang donated property dahil hindi natupad ang mga kondisyon sa kasunduan? Yes, at uh, sagot po niyan ay matatalakay natin as we go along. Siyempre, iba-iba po yung tinatawag na prescription or prescriptive period depende po si ground, no? Kung uh, ano ang basihan or batayan para bawiin ang donasyon. At siyempre, napakahalaga din po na ito ay, uh, yung ating talakayan I will be supported by, you know, uh, jurisprudence para naman po kung sakasakali, para ninyong isulat at dudulog kayo sa inyong abogado. Attorney, baka pwede natin tingnan ito. Pero syempre, hindi tayo magmamarunong. No? Uh, banggitin lang din natin. Na base po sa aming, kasi normally naman, paglalapit tayo sa abogado, ay nag-aaral-aral tayo no? para at least alam natin ang ating itatanong. Dos company. Again, basic lang po. No? Kapag ka may donasyon, kailangan po ito nasusulat. Mm -hmm. Nasa public instrument. At syempre, accepted. Tinanggap. Tinanggap. o, at either doon sa parehong dokumento or as a separate document. At ito po ay pinipirmahan. no? Mm -hmm. To signify yung Uh, pagtanggap. At normally, attorney cam, ito ay pinapanotaryo din kung in a separate instrument. Bakit kanyo Kapag ka po yung notarization ng acceptance, yun po ang nagiging basihan kapag ka po magbabayad na for the purposes of determining kailan babayaran o hanggang kailan pwedeng bayaran or hanggang kailan yung wala pang penalty. Kasi may penalties and interest and surcharges kapag ka po lumagpas na sa 30 araw matapos ang donasyon. Eh ang donasyon nagiging perfect or uh, complete lang kapag ka meron na pong acceptance. So kung magkahiwala ang notarization nila, eh di yung yung pinaka, yung huling acceptance. act, no okay. para makomplete ang donasyon doon po ang Basihan. dos basihan. Siyempre, it goes without saying na para maging valid ang donasyon, abay, dapat ikaw ang may-ari ng property. Of course! Yes. Diba? At sunod, ay siyempre, dapat ikaw ang gumawa ng dokumento. Walang bahid ng pananakot, walang bahid ng... Influensya. Force or intimidation. Mm -hmm. Ayan. At walang pwersa. Yes, walang pwersa. <laughs> mm -hmm. Walang pamimeke. Ayan. Mm -hmm. At yan po, uh, iikot ang ating talakayan tonight at magbabalik pa pang programang Dos Kumpanyaras. Again, no? meron po tayong DZRH Malakas promo question kung walang automatic revocation hanggang kailan pwedeng bawiin ang donated property dahil hindi natupad ang mga kondisyon sa kasunduan. At Orny Cam, saan sila pwedeng sumagot? Puntaan lang po ang DZRH Dos Kumpanyaras Facebook page. I-PM po kami. Direct message po. Private message po. At doon nyo po ilagay ang inyong kasagutan. At magbabalik pa pa ang DOS Kumpanyara sa ilan po muna mga paalala. Nakakasama pa rin po ninyo ang mga panyara ng bayan. Ako po si Attorney Rina Seco. Ako po si Attorney Cam. Dito lang po sa... Dos Kumpanyeras Dos Kumpanyeras Nagbabalik po ang programang O, ba't ganun? Nagbabalik po ang programang Dos Kumpanyeras Kasama pa rin po ang mga panyera ng bayan Ako po si Atty. Rina Seco Ako po si Atty. Ka. At tinatalakay po natin ano ang tungkol doon sa eh, Pinaking deed of donation at ang ending sila na ngayon ang nawala ng property. Mm -hmm. Ikaw ba naman attorney ka man? Common diba? sense, 'di ba? Ibibigay mo 'yung balahat hanggang sa maubusan ka. Hanggang... Hindi pa ano 'yung pag-ibig. Uh, -oh. <laughs> Tsaka 'yung tipo, <dito, laughs> ikaw na papalayasin uh -oh. ka na, sarili mong tahanan. Ito uh -oh. to ba? Yun? Wala kang pra, wala ka nang maiiwan sa iyo, mm -hmm. 'di ba? Uh, parang obvious na obvious naman ito, ano? Grabe uh -oh. no. Uh -oh. kung totoo man talaga na merong fraudulent na nangyari dito, may pagpeke dun sa may mm -hmm. uh, mga which i believe convincedido mm -hmm. ako attorney camp. Pangalawa, 'di ba diba, sinasabi ni uh, ni Peter is that eh hindi naman po marunong sumulat eh, no? Mm -hmm. Hindi marunong sumulat so kung no read no write, paano yung makakapirma? Mm -hmm. Maliban na lang kung may data Mark, eh pa ang tanong, na-explain ba kay Mama na ito po ang implikasyon ng pagperma? o maka mm -hmm. naman ito ay pinalabas na uh, it, ganito. Ah. Pero you know, the, it we can only speculate. Pero, para kumbaga... Sa isang normal sa na isang normal... pag isip yes. ng isang tao, oo, oo. hindi niya ibibigay ang kanyang tirahan para siya ay mawala ng tirahan. Oo, oo. Diba? hindi niya ito ibibigay sa iba. Yes. At bago pa niya ito ibigay sa iba, eh sa anak muna, di ba? Mm, tama. Pangalawa, yeah. eh -re kung ibibigay man niya ito, dahil baka naman natutuwa siya sa kamag-anak, magre-reserve mm. siya ng kahit pa paano matitira sa kanya. Mm -hmm. Di ba? So, yon ang normal na pa pangyayari. Ah, Yun ang ah. usual na dapat na mangyari. Los eh company. pero narito na tayo, dahil nagkaroon nga na ang posible nga na nagkaroon ng pagpepeke. Kaya lang kasi, kung kayo po ang nag-a-allege, no, na mayroong pineke or pineke ang dokumento, kayo po ang may burden, or bigat na obligasyon na, na pagpapatunay mm -hmm. na peke nga ang dokumentong ito. Ano ang papwede ninyong gawin? Siyempre, kailangan po ninyong una, pumunta kayo sa eksperto at magpatulong po kayo. I think ang, ang NBI naman, Atty. Cam, ay nag nag assist sa mga ganito. In fact, nung naka, may nahandal akong kaso way, way back. No? In-assist kami ng taga-NBI. Ah, mm -hmm. uh, napaka-minimal lang naman, mm -hmm. no? So, pwede po kayong magpa-assist sa NBI. Dos kumpa. Pangalawa, ay eh, pwede po kayong dumulog na rin sa ano, sa abogado, no? Pwede po kayong magpatulong sa IBP, pwede din po kayong mag-engage ng sarili ninyong, ninyong lawyer, pero alang alanganin po kayo, ano, ay maaari po kayo na magpatulong doon sa public attorney's office. Kaya lang, of course, kung ayun ay subject sa kondisyon na kayo ay indigent. Mm -hmm. Yun. So, um, kapag ka po ang isang dokumento ay peke, hindi po ito maaring pag-ugatan ng karapatan kahit pa ito ay magpalipat-lipat pa, hmm. no? So, sa mga ganito pong pagkakataon, ang importante lang kayo ay alerto at ma-erase ninyo kaagad yung question bago pa man magpalipat sa third party or yung tinatawag natin na innocent purchaser for value. Ayan. Again, yun pong buyer in good faith ay meron pong karapatan ano, kapag ka po napunta sa kanya isang binili niya ang isang property na titulado or rehistrado at Uh, sa pagtingin niya base doon sa sa papel mismo sa titulo eh wala namang problema or malinis ang dokumento except that kung nandiyan kayo kasi sa property ay eh, dapat ay yung halimbawa ay buyer eh Sine. ini in o oh, ini-interview muna kayo bakit po nandiyan kayo Oo. Kayo ayo po ba ang may-ari um? ari offer uh, po, po ba kaya ito. Oh, mm -hmm. oh. Ito po pa palang property na ito ay for sale. Mm. Ay ano po kayo dito? Mm -hmm. diba? mm -hmm. Siyempre, kapag ka nag-interview kayo naman, sasabihin nyo, kami po ang may-ari, Kapag ka, ganoon ang ang buyer yeah. dapat ay ba't eh kalam. Bakit po may titulo si ano, oh, oh. si si Juan, At in offer oh, niya. niya? Alam po ba ninyo ito? Mm -hmm. Ano pong pinag-uugatan mm -hmm. ng inyong claim dito sa property na ito, ganon. Dos Yun, So, malaga po na pwede po ninyong ipa-declare, no, na inexistent or void itong deed of donation, no? At saka 'yung uh, ayun, 'yung deed of donation at syempre, pre pwede po ninyong ipakansela yung uh, na issue na issue, na -issue no? either sa tax declaration at, pati yung tax declaration ay mm -hmm. would assume meron na din ito mm -hmm. at saka yung title ng property but you have to you have to file the case immediately. Eh, hindi po ninyo ito maaaring isampa lang sa kung saan or sa barangay. Do diretso na po kayo nito sa korte. Ayun. Dos kumpaniyas. Ayun. So, ang tanong hmm? ay pa As pwede say, pa ba? Panyera kung sa barangay? Wala na itong conciliation, wala, wala na sa no, puso. Oh, oh. Kapag ganito uh, mang-uusapin, uh, uh. diretso po ito sa Regional yes. Trial Court ano dahil question na ito attorney kam ng uh -huh. pagmamay-ari ano. Yes. Um, actually, marami pong mga kaso na na nakarating sa Korte Suprema na napawalang bisa attorney kam ano. And uh, no, not na walang bisa e, ideclareng walang bisa and de therefore uh, walang bisa ang donasyon at uh, void yo uh, ang tawag doon na, na hindi totoo na inexistent yung deed of donation and therefore naibalik no doon sa may-ari yung property na kinequestuan Dos compañera. Sa kaso pong Duke Duke versus er, uh versus you and kapasyo. Hmm. So, sa kwentong ito attorney, Kam, yung mag-asawang duke ay may-ari sila ng pitong 700 uh, pitong square or 7,000 square meters na property sa Badyan, Cebu. Mal laki Oo, oo hmm. 7,000. Kaunti na lang kulang, magiging isang ektarya na, diba? Hmm. So, 7,000 square meters sa Badyan, Cebu. So, maayong gabi, isa talang mga tag taga Sub-Budihas, especially sa mga taga-Badyan. Itong property na ito, Atty. Kam, ay hindi rehistrado. No? it's not registered pero meron siyang tax declaration mm -hmm. ngayon yung lumalabas na lumalabas na pinalabas na ibinenta or idonate ng mag-asawa itong property niyo ito sa isa niyang anak si uh, Kapasyo may si asawa Kapasyo na. na oo oo yun so tapos yung portion ng property na ito ay hmm. ni Kapasyo sa mag-asawang you, mm -hmm. e eh, ngayon bigla di, eh, nag nagtungo sa korte itong mag-asawang duke at konestion itong bentahan at uh, hiniling nila no, nag-file sila ng complaint for declaration of non-existence and nullity of a deed of donation and deed of absolute sale and cancellation of tax declaration laban doon kay kay you sa mag-asawang you at saka sa kanilang anak na si Kapasyo. Uh -huh. ayon So, niniling nila na ma-declare na void yung donation at saka yung deed of absolute sale at pinapa nila yung tax declaration sa uh, tax declaration na nakuha ni ni you at saka para ma-revive Or ibalik sa dati yung tax declaration na na-issue sa pangalan nilang dalawa nitong mag-asawang you. Ayan. Dos kumpanigeras Ang ending actually attorney kami una dito natalo sila ni Tuwi. Eh. Mm -hmm. No. Oh, Para sila sa RTC, oh, natalo din sila sa CA. Oh, sa Court of Appeals. Pero, Pero pagdating Court sa, sa Supreme sa korte, Court supr sa su Supreme. Mm -hmm. Aba eh sabi ng Court of Supreme eh, falsified naman mm -hmm. kasi unang-una uh, umang uh, ang tawag doon umamin si Kapasyo na uh, boy, ano po yan, hindi, a uh, peke po talaga, pero hindi ko po alam kung sino nagpeke niya, <laughs> di ba? Pagkatapos uh -oh. pinatest din ng mag-asawang you, yung uh, sa isa isang handwriting, ano ba tawag doon, attorney kam Yung expert. ah uh, uh, Yung uh -huh. expert. At sinasabi na, Uh, ito ay ibang iba doon sa sa signature. Mm -hmm. So peke nga ito. 'Yon. So marami po kasi may mga issue pa ito ng, uh, yung you know mga proseso, remedial law, pero in essence ang sabi po ng Korte Suprema, "Avoid ito." Falsify mm -hmm. din eh. So ang deed of donation is void and therefore inexistent. At uh, syempre, hindi maaaring pag-ugatan. O oh, hindi pa ari, walang maaaring i-transfer na karapatan si Kapasyo sa mag-asawang Yu kasi eh, void naman at, at inexistent yung donation. So, sabi nga, eh, may Latin pa, attorney ka mabinabanggit, basahin mo. <laughs> Basta, in essence, ay one cannot give what one does not have. Ayoko nang basahin yung ano, attorney ka. Yung Latin. <laughs> dahil mahirap. Baka magka-pulupulupot lalo ang dila ko. at dahil walang force at walang effect yung yung, ano na ito, itong de de deed of donation, eh natural. Wala ding epekto yung deed of sale. Dahil wala namang na-transfer na karapatan itong si kapasyo doon sa mga buyers. Mm -hmm. Yan. So, therefore, ang ending, eh pinakancel yung uh, tax declaration. Yan. Sabi, di ba? Nemo dat kuod non habet. Yon. Mm. No one can give what they do not have. Yes, ayon. Yun po ang tatandaan natin. Mm. Okay, eh, to sa memo that rule. <laughs> <laughs> ayun. Ayun. So yun po. So ibig po sabihin Atty. Cam kung totoo basta ma-establish po ninyo itong mga ganitong Circumstansya na totoo nga na pineke, no? At mapatunayan po ninyo ito, eh malaki po ang chance ninyo. That is of course uh, dapat po ay maipaglaban, mairepresent kayo ng maayos ng inyong abogado. Kaya again, no, napakahalaga po na kayo ay dumulog kaagad sa abogado. Dos Company. Binibigyan lang namin kayo ng kaunting pag-asa at ini-encourage namin kayo na pumunta kaagad dahil kapag ka po, no, may mga ebidensya kayo na sa inyong pagpapatunay, eh malaki po ang chance na mahabol ninyo ito. At sana sa mga nakikinig sa atin ng na mga nag-iisip ng mga ganito no na pagpepeke mm -hmm. eh mag-ingat din po kayo kasi maaari po kayo makasuhan. Huwag mm. ng... po ninyong gawin. Oo, oh kasi oh. makasuhan po kayo ng criminal at ito po ay may kulong. Perjury mm -hmm. po ito, no? Oho. So, oh. fa falsification of public documents mm -hmm. 'yan. Yeah. Bawal po 'yan. Dos, mga pag ano pagpepeke ng mga sinusumpaan, mm -hmm. mm, perjury po ito. Yes. Yeah. Uh, oh. Okay, now dumo-dumako tayo sa atin. By the way, Atty. Kamano, kapag ka po ganito na ay uh, may, may mga pagpepeke, ay hindi naman po nagpre prescribe yung karapatan ninyo na ito ay habulin. Mm -hmm. Ang magiging problema lang po kung halimbawa ito yung mga especially no sa mga registered properties no. We're not talking anymore of yung kaso ni ni Peter. Pero kapag ka po registered ang property tapos na transfer sa isang buyer in good faith or buyer for value in good faith eh, mahirap na po ninyong habulin dahil again attorney kam ano nga ang rule kapag ka, buyer in good faith So, pag buyer in good faith, anong rule pa niya? Yung, uh, yung uh, ay, ano na, kakatigan siya ng batas, no? Mm -hmm. Kakatigan ng batas ang isang buyer in good faith. Basta no? siya po ay wala pong pagkakaalam yes. doon sa mga malisyosong transaksyon, yung mga mm -hmm. fraudulent transaksyon, mm -hmm. siya po ay, ay merong karapatan. Ay due diligence, yes. no? Ay, kapagka, syempre, kapagka titulado ang property, mm -hmm. pagkatapos ay eh, hindi ka naman obligado na magsaliksik pa ng isa-isahin mo pa. Ang kailangan mo lang tingnan ay yung four corners, baliktaran mm -hmm. ng tito, at the same time, unta yes. i-inspect yung property eh pagka ganun at malinis at wala siyang nakitang depekto doon. Eh valid po no yung Being a buyer in good faith mm -hmm. no ay kakatigan po siya ng korte mm -hmm. no. Ibang usapin kapag alam mo na o kaya malinis nga yung titulo pero nandoon yung ano, may ibang nakatira doon sa property at hindi mo man lang tinanong mm -hmm. no. So yun po yun. yun po yung rule sa buyer in good faith. At saka basta pagbibili po kayo ng property no, lagi nyong uh, i-require, tandaan po no yung mga buyer po natin yung pagkapi po ng ano ng uh, yung kulay blue panyera mm -hmm. yung uh, what do you call that yung uh, um, um, certified true, uh, copy, copy ng no. ano ng title that And, is of course no kapag titulado mm -hmm. no mula sa registry of deeds yeah yes yung ba yung bago ah -ah. O, o. kasi yung bago yun yung ba malay yes. mo kung uh, kahapon mo kinuha tas ngayon may transaction oh, ay di pa delikado ka Oo, oh, tapos hindi oh, mo alam, canceled na pala yung titulo yeah. na transfer na sa oh, iba. iba diba? Nako, okay, so at least, importante yes. ma yes. makuha niya. Napakahalaga. Attorney ni Cam, Magandang gabi muna sa iyo, Christina Perhis, classmate ko ito nung, nung high school. <laughs> Grabe, tanaganda mo pa. <laughs> oh, classmate, napakabait niya si Tina Perhis. At uh, ang napangasawa niya, classmate din namin. At Chinika ko pa. Magandang gabi sa iyo, Ma'am Grace Recta, Gael Enriquez, and, and Eric uh, Tapulaw, magandang gabi sayo. sa iyo sa Bagaw, Cagayan. Si Mami Jovita Adami nanonood sa atin. <laughs> oh. Sabi ni Ay, uh, si Racy si ama uh, si Mona, sabi niya, "Ay, gusto ko ta siyang tawaging miss pero hindi niya matanggap sa sarili niya. Gusto siyang tawag." Ay, uh, ito pala 'yon, comment niya. Mm -hmm. Eds maglakas, magandang gabi sa iyo at Moonbeats. At um... Ray Duque. Magandang gabi rin po, magandang gabi rin po. Victorino Duran ng Las Piñas, Dinya Herman, Gina Lindugan ng Makati City, Nenalin Ano ah uh, ng Angeles City, magandang gabi po. Jason Abolencia, Masantos Tan na Maabigya Labi Pilipinas, sabi niya. Mm -hmm. Ano kaibig sabihin noon, no? Magandang gabi sa inyong lahat Pilipinas. Ayan, at sinato Nato na kasi nanonood din po at nakikinig sa May Las mm -hmm. Piñas. Mm -hmm. Dos kumpa. Manigera. Attorney ka magtatanong ka or ako? Ikaw muna Panigera. Oh, sige. Ito yung question ni Rosemary. Sabi niya attorney ito po, mana po kami. May mana po kami from father namin na naisang lanya sa malayong kamag-anak noon pang 1970s. Sa halagang 10,000 pesos. Abay, ang mura. Mm -hmm. 10 ah, pero nung 1970s attorney malaking ka, malaking halaga ito. Sa usapan five years to pay. Alam po namin magkakapatid, bayad na ang utang pero hindi po na-cancel ang notice of encumbrance sa titulo. Yan. May na-annotated attorney Pag 2021, nawala po ang father namin at inaasikaso namin ang manahan. Deeped, ang DPWH naman po ay nagsabing kukunin ng gobyerno ang lupa para sa bypass road. Bigla ngayon po yung kamag-anak ng papa namin ay naghahabol at dapat daw sa kanila ang bayad dahil kanila na da daw kanila na daw ang lupa kasi di daw po nabayaran ng father namin. Paano po nangyari yun? E bayad na po yun. Dito di, dito pa din po kami nakatira sa lupa. Okay? Hindi po ito deed of donation attorney-cum, mm -hmm. no? This is more of uh, ano to? Man amana uh, na ah, hindi yung mga mortgage, no? Pero siguro mas maganda sagutin muna natin yung money sa yung ano sa donation sa iyo. Meron kang question dyan. Sige, ikaw mo na pa-nyeri. Okay. Naghahanap lang ako dito. O, sige, tingin ka kasi ang dami mga questions ngayon. Mm -hmm. Okay, so isa-isahin po natin yung yung question ni Rosemary. Unang una po ano, kung 2021, ay papasok po kayo doon sa Estate Tax Amnesty. Pwede niyo mm -hmm. itong i-avail kasi kung ah uh, pwede po ninyong ting uh, i-avail yung Estate Tax Amnesty na bin pinapayagan po hanggang uh, June 14, 2025, no? Mm -hmm sinasaklaw po nito yung hanggang sa kamatayan, if I'm not mistaken, hanggang 2022. So therefore, pwede po kayong mag-avail noon. Now, ang issue ngayon, eh, sila na ba ang may-ari ng lupa? Dahil unang-una, sabi, eh, hindi daw nabayaran yung pagkakautang. No? Um, unang-una, ipinagba... Uh, kasi ayoko kasing attorney kam yung issue ng nabayaran niya. Kung wala po kayong katibayan, acknowledgement receipt, kasi kayo po ang may bigat ng pagpapatunay na patunayan na nabayaran na ninyo o nabayaran na ng tatay ninyo yung property. So sa mga sitwasyon na mayroon pong pagkakautang kaya napakahalaga kung kayo po yung debtor at nagbayad kayo, humingi po agad kayo ng acknowledgement receipt o anumang katibayan pag acknowledge na kayo nga ay nabayaran na. Otherwise, kahit pa po kayo ay nagkabayaran na at kung kayo pa ay wala malang ebidensya at hindi pa nakakancel ang mortgage, eh, uh, eh, mahihirapan po kayong patunayan kapag ka po nagkaroon ng kasuhan. Dos company. Ngayon, Bagaman po at uh, sabihin na lang natin na hindi ninyo nabayaran o hindi pa nababayaran, nagiging automatic ba na sila ang may-ari ng property dahil hindi nabayaran yung sangla? Definitely no dahil, Attorney Kam, uh, lagi mo itong binabanggit. Ang paktong Commissorium. Anong ibig sabihin nito? Hindi po automatic na nagmamayari yung pinagsanglaan kung hindi na babayaran ang sangla. Kailangan pong dumaan sa proseso either by extrajudicial foreclosure of mortgage or judicial foreclosure of mortgage. Kaya lang, posible lang po yung extrajudicial foreclosure of mortgage kung mayroon pong stipulation to that effect. Nagkaroon ba ng foreclosure? I would assume hindi. Dahil kung nagkaroon ng foreclosure, ay dapat ay naka, na, na, napalipat na sa kanila yung titulo ng property. Di po ba? Kasi 9, 9, 70s pa attorney cam ay 2021 na matay. kung sakasakali man, eh dapat ito ay kung nasunod nagkaroon ng tamang foreclosure ay eh dapat ay eh, wala na sa kanila ang title ng property. Dos Ngayon, ang tanong, eh paano naman yung bibili ng dami kasing involve eh, yung right of way act no sa ilalim ng bagong batas no na negotiation. So maganda po kapag ka negotiation bakit? Dahil kapag negotiated sale eh ang gobyerno po ang sasagot noong capital gains tax saka documentary stamp tax yung uh, ang sasagutin niyo lang ay other fees no kapag ka po ganito so advantage para sa inyo plus makaka-negotiate kayo ng price now so kapag ka na settle na ninyo ang question na lang doon attorney kam obligado pa ba kayo na magbayad assuming hindi pa nababayaran hmm. eh kung tutusin, ang mortgage po kasi eh, uh, na, enforceable lang ang mga provisions ng mortgage o yung mga karapatan sa ilan ng mortgage within 10 years from the time na nag-accrue ang karapatan. So, ibig sabihin, kung 1970 plus 5 years, sabi natin ngayon, 70, 75, so plus 10, 1975 plus 10, 1985, dapat with bago magtapos ang 1985, dapat na i close na ito. So, ibig po sabihin, tumulog din sa karapatan si mortgagee para i-fair yung property. And therefore, eh, hindi na po niya maaaring uh, hindi na po niya maaring enforce yung karapatan niya sa ilalim ng mortgage. Ang question na lang dyan, e, eh, paano ninyo ipapakancel doon sa title ng property yung annotation dahil naka-annotate? May iba pong hmm. proseso dyan. At sasagutin po yan ng inyong abogado. Dos Kumpanigeras. Atty. Kang. Eto, bago tayo mag-commercial, eh, may question po dito. Mga attorneys, papaano naman po ang proseso kapag ipapatitle po namin yung lupa na bibilhin namin pero po Donation po ito mula sa gobyerno doon po sa owner. Yan, Ay. sagutin natin yan sa pagbabalik mm panyera ng dos kumpanyeras. At syempre, Atty. Cam, magandang gabi po muna sa inyong lahat. Mga nanunood, pwede na po kayong magpadala ng inyong question. Kung walang automatic revocation hanggang kailan pwedeng bawiin ang donated property dahil hindi natupad ang mga kondisyon sa kasunduan, Hindi pa na natin nadidiscuss pa ito. But mm. if you know, dahil in the past we have discussed this, uh, sasagutin po natin sa ating pagbabalik. Kami pa rin po inyong mga nakakasama. Ako pa si Atty. Rina Seco. Ako po si ator ni Cam. Dito lang po sa Dos Kumpanyeras Dos Compañeras. Nagbabalik pa ang programang Dos Kumpanyeras. Kasama pa rin po ang mga panyara ng bayan. Ako po si Attorney Rina Seco. Ako po si Attorney At tinatalakay po natin ang tungkol sa donasyon. Ayan. Mm. So kanina, Attorney kam, meron tayong malakas promo question. Paki, pakiulit mga. <laughs> ang ating malakas question sa mga gusto sumali at pa po kung walang automatic revocation hanggang kailan pwedeng bawin ang donated property mm. dahil hindi natupad ang mga condition sa kasunduan. Oh. Meron po kasing mga grounds para bawiin ano, yes. ang property na dinonate you No. kapag ka po uh, at peke yung donash, deed of donation, eh kahit kailan po ano, pwede po ninyo itong bawiin provided hindi pa po ito nililipat sa isang buyer in good faith. Ngayon, kapag ka naman po, uh, kasi diba may mga pagkakataon na may kondisyon na, oh, idonodonate ko ito sa'yo, basta pagawan mo ito ng chapel mm -hmm. sa loob ng limang taon. Ayan. Yeah. Kapag ka po ganito, no? at ang nakasaad lang ay, oh, pagka hindi ito, ano, ano, uh, pagka hindi ito natupad, eh, babawiin ko ang donasyon. Kapag ka ganun po ang stipulation, abay, kailangan pong dumulog sa korte at ipadeklara ito na inirirevoke yung donation, uh, ip sa korte for revocation of donation. At dapat po itong gawin sa loob ng apat na taon mula sa time na nag yung karapatan, uh, mula doon sa time na nag-lapse yung pagkakataon na ibinibigay. Say for example, no, o pag sa loob ng limang taon, dapat matapos itong um, school doon sa lupa na dinudonate ko. Pagkatapos ng limang taon na yun, at hindi pa din natatapos o hindi pa ginagawa yung napagkasundoan or condition doon sa deed of donation, sa loob ng apat na taon, matapos yung limang taon na yun. So, bago maglapse yung ikasyam na taon, dapat na isang pa. In, in, essence, within four years from the time na hindi natupad yung kasunduan, yun po ninyo pwedeng ipa iparevoke yung donation. May pagkakataon naman na sa inyong deed of donation na this donation shall be automatically revoked. Mm -hmm. no? Sa kalagay dun, automatically revoked. Di po ba, sa ilalim po ng batas, uh, pinapayagan ang mga partido na magstipulate ng kanilang mga kondisyon sa kanilang mga kontrata. So sabi po ng ng Korte Suprema, ang ang ang, ang ganitong sitwasyon ay hindi covered ng uh, rules on donation pero sa rules on contract, on written contract. Since this is uh, covered by the rules on written contract, kaila, uh, pwede it, mas mahaba ang pagkakataon 10 taon, 10 years. Yes, uh -huh. kung walang automatic na revoke, uh, kung uh, merong automatic na revocation na nakasaad doon sa inyong kontrata. Kung walang automatic revocation within 4 years, kung merong automatic revocation within 10 years. Ayan. Dos Ngayon, kung ang dahilan naman ay halimbawa ay ingratitude, ingrata, ginawa ng krimen, yung nag-donate, nag meron po lamang kayong isang taon mula sa time na ginawan kayo ng kasalanan noong noong binagbigyan ninyo. At ang maari lamang gumawa nito kapag ka-ingratitude ang, ang ground, ang pwede lamang magbumawi nito ay yung nag-donate. So habang buhay pa. Mm -hmm. Ayan. Ayun. At least malinaw na. Attorney Cam, yes. pagpatuloy mo. Sagutin ko na yung ano, question kanina. Ayan, papaano po uh, ang process attorney kapag title namin yung lupa na bibilhin namin pero donated po yun ng government sa owner. ama um, uh, actually po no uh, according po sa Republic Act 7279 no, yung mga beneficiary po ng mga housing project ng gobyerno ay hindi po sila allowed na magbenta, magaliis, uh, mag-convey or alienate, magdispose ng property o kaya kahit man lang rights no doon sa binigay nila sa beneficiaryo. no. In fact, pina pino po yung pag bebenta, pagta-transfer ng mga housing units o kaya housing lots po. Except kung ito po ay through heredita hereditary succession. Ibig sabihin, kapag halimbawa po, transfer yung property title sa kanyang anak, wala pong problema. Mm -hmm. Sa kanyang successor, hereditary succession po yung mag-take place. Pero kung ibibenta po sa iba, bawal po yun. At pinagbabawal din po, bilisan ko na lang din po. Mm -hmm. For example, uh, uh, residential ito, tapos medyo maganda yung lokasyon, no? nasa gilid siya ng highway, o kaya sa gilid doon, yung dadaanan lang, panyerat, ginawa nilang commercial, hindi rin ito po pwede, unless meron pong consent ng NHA. So, ganun po yes. yung proseso. Yun. Thank you, Atty. Kam. Mabilisan lang si lens 1421 Ang question niya, ma'am, paano po yung naisanla ang lupa, may nabigay na po na sa pinagsanglaan ng pera, pero po biglang namatay ang nagsangla. Paano yun? Mababaw magbabayad pa po ba yung mga anak sa pinagsanglaan? Uh, At paano po? Okay. Hmm. Uh, hindi po namamatay, yung, hindi po nawawala or na-extinguish yung pagkakautang just because namatay na yung uh, nagsangla o yung pinagsanglaan. Nananatili po ito. Yung mga tagapagmana po nila ang sumasalo no, sa mga ganitong sitwasyon. Kung ang namatay po ay yung nagsangla, ay para pa, para po uh, ma-recover ng kanyang mga tagapagmana yung isinangla na property kailangan nilang tubusin at para naman pagka natubos na yun na yun yun po yung magiging bahagi ng kanilang mga pagmamanahan paghahati-hatian sakali naman po na ang namatay ay yung nagpa uh, nagpautang yung sumangla no ng property no itong sumangla ng property kung namatay na siya ay ang ang karapatan po ay naipapasa doon sa Uh, doon sa kanyang mga tagapagmana. Anong karapatan nila? Either if we're close yung property kung hindi na babayar, if uh, close yung mortgage kung hindi na babayaran yung pagkakautang, or uh, hay, kapag ka tinubos, eh, obligasyon nilang ibalik. No? Yung, yung, yung ibalik titulo ng property at mag-issue sila ng, you know, yung para sa cancellation ng mortgage. Mm -hmm. Yan. Ito, last na lang din. Paano po, attorney, kung ang binigyan ng donor ay yung matagal niya ng katiwala? Valid po ba ito? Uh, yes po. Basta again po, ang kailangan mm -hmm. lang po may acceptance sa sulat sa public instrument at uh, ito po ay ginawa hindi po para takbuhan ng kanyang mga uh, creditors at meron po siyang sapat na uh, para sa means niya no? sa kanyang ikabubuhay. Meron po siyang sapat na properties. Uh, uh, wala pong problema ito kung ito po ay binigay sa kanyang katiwala. Siguro mm. may mga anak na oh bakit binigay sa katiwala? Gano, mm -hmm. no? Again po, donor po ay mayroong merong karapatan na i-dispose sa kanyang property free will niya po ito. Mm -hmm. yeah. mm -hmm. Okay, kailan po ba na dadaan sa korte kung babawiin ang donate na lupa? Kailangan po ninyong dumaan sa korte para bawiin uh, or i-revoke ang donasyon. Dos Kaya hindi basta-basta dapat na nagbibigay ano, hanggat hindi kayo seryoso, hindi kayo sigurado Tama. o pambalasubas ang binibigyan ninyo. <laughs> no? Kaya yes. importante po na Ang dami pa nating mga questions sa Torny Camp. Pasensya na po kayo. Plus may nag-correct sa akin. Si Jude Bacalso daw, yung nagpatayo doon sa waiter, is not gay uh, considered siya na trans woman. Wow, okay. you know, trans woman is uh, in the transitioning na. Ibig sabihin, uh, wearing, mga wearing traditional, uh, mga pambabaeng clothes, mm -hmm. not necessary not necessarily nagkaroon ng gender reassignment, uh, sex reassignment. Anyway, so I stand corrected ay, eh, hindi ako masyadong ano dito attorney kam hmm. familiar na no? pero term, hindi term din mga specific term LGBT. so kasi medyo lumawak na. lumawak na rin po pero, eh pero yes pero basic po ang um, regardless kung ano man oh. ang gender ng isang tao eh respeto, no? Okay. Sabi nga nung isa dito, respect begets respect. Hmm. Dos kumpa. May pagkakataon naman kasi attorney cam na wala tayong intensyon na imalign or i-disrespect. In fact, the reason kung bakit natin tinatawag na sir at ma'am ang isang tao ay dahil sa respeto. No? Regardless kung ano man ang kanyang preference or what. Normal na sa atin yun eh. Common sa atin na kapag ka may uh, sinisir. No? Even nga guardiag, sinisir ko eh. Sinisir ma'am ko eh. Anyway, sa ating question, Atty. Cam! Para sa mga sum sumali pa rin po, humabol, question po natin ngayong gabi. Wala nang habol. Wala na, wala na. <laughs> ay, winner na pala. O nga pala, oh. kung walang automatic revocation, hanggang kailan rin bawihin ng donated property dahil hindi natupad ng mga condition sa kasunduan? Yes, the result is four years. At congratulations sa iyo. Sabi niya, four years. Wala doon sa non-compliance ng condition. Congratulations sa iyo, Ma'am Grace Recta Suki. Okay, Mam Ma Grace. Oh, hahanapin ko na yung Gcash. Uh, pinadala mo na ba yung Gcash? Wala yung Gcash number niya. Pero alam na natin siya. Su super suki dito sa atin. Parang hindi pa siya nakapanalo ever. But congratulations po iyo, Madad tatanggap po ninyo within the week or bago matapos ang linggong ito ang inyong premium. Nakasama po ninyo tonight ah, mga panyera ng bayan. Ako po si Attorney Rina Seco. Ako po si Attorney Cam. Para sa DZRH, <laughs> una sa Pilipinas, una, una sa Pilipino. Dos